Hi guys! So, welcome back to my channel. And today's video vlog, gagawa tayo ng slime. So, ang mga kailangan natin is container, mixing tool, lotion. Lotion po to guys. Lotion. Ay, mag-focus. Yan. So, lotion yan guys. Yung paglalagyan nyo ng slime nyo, container, clear glue, non-toxic siya guys, para safe. And ito guys, itong Ariel, yan. Nilagay ko na siya dito guys, sinalin ko na. So, let's get started and let's go on to the video. Maglagay kayo ng glue. So guys, kakamayin na natin. Kinamay ko na pala. Yan. At nag-work na siya guys. Gawin lang natin stretch.
na ang ating slime. Yan, nakikita nyo, nasa loob na siya. Ayaw mag-focus. So, ayun na guys, ilalabas ko na siya. Ayun o, super ganda o. May tunog-tunog pa siya o. So, ito na ang ating slime guys. So, nag-work siya. And, super ganda. Pwede ko itong ibenta. So, yun nga. Yan o, super ganda. Super ganda. Grabe. Comment lang kayo guys kung gusto nyo pa ng another slime videos and another gacha, another vlog, another travel. Just comment down below. At ilalagay ko nga pala sa description box below yung mga information na aking basta yun. So, yun nga. Thank you guys for watching and please subscribe this red button and click the notification